Tinapay! Tinapay! Woo! Woo! Let's go! Tinapay! Wala, may telehan. Ulit po to.
Tutok. Sir, ulang mo sa loob daw. Di ba man? Iya, maligay. Ha? Ito ko kaya lang, hindi ako paano madali. Hindi mo na lang. Oo, hindi yun. Kaya dito. Okay, naroon na kaya ako. Oo, naglimaw ko ano. Pagpagiging ko, mapamaw ko yung ano ko. Hindi pa nila mo na. Hindi mo na. Hindi lang yung siya. Gumagatang kasi ako. Patali, ulpas naman. Ha? Hindi ka naman ako. Patayin din eh. Natawa pa rin ako ng tubig. Tubig? Oo. Oo. Baka.